guys, nandito na naman po tayo sa ating lutong kusina ni Ma'am Mary Ann Go na ngayon na-collaborate, palitan po ng ating title na Cook with Love. So ngayon, nandito naman po tayo ulit sa ating paghahanda. May gagawin po tayo. Ito guys, tips ko lang po is may leftover ako kasi kahapon na sauce, which is yung ginamit ko po sa Prawn Thermidor or Prawn Thermidor French recipe. So, kailangan ko lang po siya na gawa ng paraan. Kasi nga po, meron kaming asparagus. So, papakita ko muna sa inyo guys kung ano ito. May konti kami kasing asparagus. So, baliktarin na natin para makita nyo siya guys. So, ganyan lang yan siya ha. I-roast ko muna to siya. So, before ko po ilagay yung aking leftover na sauce kahapon sa aking Prawn Thermidor French recipe. So, sa hindi pa po nakakita nun, click nyo lang po yung aking channel at saka makikita nyo po yung Prawn Thermidor French recipe po. So, ayan na siya guys. So, ayaw ko kasing magsayang, kaya yan po yung gagawin namin. So, yung asparagus, yung fresh asparagus is i-roast ko muna siya. So, let's go guys. At saka i-bake natin muna siya sa ating oven pala. So, ayan siya. So, sandali lang. So, kailangan natin siyang buksan. Ayan. So, madali lang to siya guys. Na i-ano mo siya. Ang importante na roast. Yung parang na-fry lang siya sandali. Or 10 minutes, pwede na rin siya. Tapos, ilalagay mo lang yung sauce on top. So, we will see and wait na lang guys. Next natin is, ilagay muna natin to siya sa microwave. Yung French recipe natin. So, French recipe. So, yan siya. So, wait guys. So, yung gagawin natin. Okay. Guys, papasok lang natin siya sa ating oven. Okay. So, yan siya. So, kailangan lang siya natin i-cover, guys. Kasi para hindi sumabog yan. Sumabog. I mean, kasi pag ganyan siya kasi, nagkakaroon niya siya ng pag-ano ba. Parang yung ibang, niya is medyo sumasabog-sabog. Pero hindi naman as in sumasabog, okay? So, let's go and heat up siya, guys. Ay, bakit ko pa bubuksan? Yan siya. Tiyan! Another 2 minutes. Okay? Okay guys, time is up na. 10 minutes is done. Wow. It's awesome. So, yan siya guys. Okay, ang ating gagawin ngayon is ilalagay ko yung ating French sauce recipe. So, parang blurred. Bakit ganon siya? Okay, yan siya guys. Teka lang ha. Kukunin na natin yung ating French recipe sauce. Bakit baliktad yung pagkasabi ko? Ba yan? Okay, so dahil mainit, so be careful. Okay, sara na siya guys. Ayan. Okay, sara na natin. Yung cheese niya talaga is nakikita talaga. So be careful lang kasi mainit to siya. So, ang mangyayari niyan, ilagay lang natin din siya dito guys sa gitna para siyang OA chokes. Ay, nahulog ever. Ba't kung pinapaganda ko yung design nagiging pangit ba yan? I'm not a creative one guys, but I'm trying my best. Yan siya. Basta until finish lang sir guys ha. Yan. Kailangan kasi gawa ng paraan lahat ng mga bagay. Hugot. Yan siya. Ang simpleng pagkain, nagiging special siya. Sa gawa na ng paraan. Blurred ba yung ano ko guys, or yung mata ko yung blurred na ngayon. Ayan siya. So, paubos na guys, inubos ko na siya. Yun.
Pero I don't want. Gusto pa sana lagyan or i-garnish siya ng ano, pero ng cheese. Pero at the same time, no need na lang siguro kasi may cheese naman to inside. Yun siya. So, ibabalik natin to siya ulit, guys, to broil ulit. Broil. What is the meaning of broil? Spell broil, char. Yan siya. Iniiba ko na lang yung usapan kasi hindi ko ako marunong mag-spell ng broil. Oh my God. Comment nga kayo, guys, kung sino yung marunong sa spell ng broil. 0 kasi ako lagi pag kasi kami, nag-exam about spelling. Yun siya. Okay, done. Wait, bakit ang layo nilang dalawa? Nag-away ba to? Okay, it's more fun. Okay, ang simpleng pagkain nagiging special. Kaya kayo lahat, guys, pag nag-aano kayo sa pagluluto, hindi lang yung patapon lagi. Ngayon sa pandemic ngayon, kailangan natin maging masinop sa pagkain kasi hindi lahat ng oras may pera pa tayo. Kahit yung mga mayayaman ngayon, hindi na po sila masyadong gumagastos ng dahil sa ayaw na nilang magsayang kasi nga napakahirap na ngayon ng buhay. Okay, let's go and bake it again. Guys, careful. So, maybe you can bake this again for 5 minutes lang. Okay, so ulit guys. 5 minutes lang is okay na. Okay, let's go and bake it again. Okay, there we go again. So guys, I'm done already to cook my asparagus French recipe sauce. So, andyan na siya, guys. So, mamaya ipapakita ko to sa inyo kung paano ko to siya ginawa yung aking French recipe sauce. So, hopefully, guys, na mag-i-enjoy kayo. At saka sa simpleng pagkain, magiging masaya ang inyong ihahain at ang inyong pamilya. Tsaka ka. So, that's it. There we go, guys. I'm done already to cook my asparagus French recipe style. Here we go, guys. I'm done already to cook with my asparagus French style sauce. So, hopefully that you may enjoy, guys. Don't forget again to like, comment, share, and subscribe my channel, which is JenBall78. See you again, guys, for my next video. Bye-bye. Happy eating!